YouTube channel. Panibago na namang video mga viewers. Nindot tag nag-design ko. Nindot og design na ba? Designan parang uban.
ang mga gamit mga viewers sa pagturno. Nagpuputol siya ng kahoy para buhaton og halo mga viewers. Mga viewers, hanggang dito na lang ang aking video. Nakita nyo naman ang sample kanina, yon. Kaya ganito, ang kinakat-cut niya yung 2x2 para magawa siya ng pareho nun, yung halo para sa lusong. Hanggang dito na lang ang aking video. Ibababa ko na at huwag kayong mawawala ha. Hanggang sa muli nating pagkikita. Paalam mga viewers. Salamat kayo sa pagsuporta. Mga subscribers nako, salamat kayo sa inyong walang sawang pagsuporta sa aking maliit na channel. Hanggang dito na lang ako. Paalam na.